Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po mula dito sa Saudi Arabia. Good morning sa Saudi at good afternoon sa Pilipinas. O baliktad. Tama. Good afternoon na pala. Anyways, itago niya na lang ako sa pangalang Primo. Hindi tunay na pangalan, pero tunay ang kagwapuhan. Wow! May DJ line! Tagapakinig niyo po ako 2010 pa. Naisipan kong sumulat sa inyo para ibahagi ang pinagdaanan ko noong bagong salta pa lang ako dito sa Saudi. At sana ay magbigay aral at inspirasyon sa mga tulad ko na nakakaranas ng pang-aapi at pangbubuli sa kapwa Pilipino. Ay, nakalungkot naman. Gaya ng nakararami, isinama ako sa isang tirahan kasama ang mga kababayan natin pagdating ko dito. Flat ang tawag nila sa tirahan. Natuwa ako nang malaman ko kasi kapwa... Dali Nahihirapan ako magbasa. Kanina po, bago kami mag-on-air suot niya, nung nag-on-air, tinanggal niya. Sandali. Actually, nababasa naman siya. Kailangan mo lang siyang layuan. Okay, sige tuloy mo, Miss Minchin. Nakakaloka. Anyways. Pero sabi ng doktor, 2020 pa rin yung vision ko. Okay. Hindi nga ako... mamaya. Ayan. Gaya na nakararami, isinama ako sa isang tirahan kasama ang mga kababayan natin pagdating ko dito. Flat ang tawag nila sa tirahan. Natuwa ako nang malaman ko kasi kapwa Pilipino ko ang mga kasama ko. Ang dumi. Ang dumi ng salamin. Mas lalo lumabo. Pasensya ka na, Primo. Teka lang, Primo. Wait lang, ang tita. Naglabas ng salamin na hindi nakapunas. Teka lang. Tuloy. Take 3. Okay. Gayang ng nakararami. Isinama ako sa isang tirahan kasama ang mga kababayan natin pagdating ko dito. Flat ang tawag nila sa tirahan. Natuwa ako nang malaman ko kasi kapwa Pilipino ko ang mga kasama ko. Hindi pala masyadong nakakatuwa. Pagpasok ko pa lang kasi, hindi na maganda ang enerhiya. Ramdam ko agad na hindi ako welcome at hindi ako gusto. Malinaw sa akin na ayaw nila ng bagong kasama. Hindi ko na lang pinatulan. Hindi ako nagpahalata na naiilang ako. Nakisama ako ng maayos. Isang araw bigla na lang akong inaway nung naghahari-harian sa flat. Maingay daw ako kahit tulog sila. Pero kapag sila ang nag-iingay kahit tulog ako, hindi ko pinapansin para wag nang lumala. Nag-set up pa nga ng tent sa lobby at doon natutulog kahit bawal. Gustong sakupin yung buong bahay. Nagkampi-kampihan silang lahat kaya wala akong laban. Pakiramdam ko, bida ako sa isang horror film. Alam nyo na, syempre, kung ano ang role nila sa film. Kinausap ko ang manager namin at ipinalawanag ko ang sitwasyon ko. Nagpapalipat ako sa ibang tirahan pero wala daw available kaya magtiis muna ako. At yun naman nga ang ginawa ko. Araw-araw kong ininda ang mga pasaring, pangmamaliit, pangngutya at pagdadabog.
Sa sobrang stress ko, nalagas ang hair ko. Nawalan ako ng ganang kumain kaya pumayat ako at bumagsak ang katawan. Nawalan pa ako ng kumpiyansa sa sarili. Pero dahil ang buhay ay parang gulong, hindi ka naman habang buhay nasa ilalim. Kaya eto na ang plot twist. Yung hari ng flat, niloloko pala ng asawa niya sa Pilipinas. Ala. Yung kabady niya may issue din pero ayoko nang idetalye. Kahit pwede kong pagpiestahan, pinili ko na lang na manahimik. Sapat na sa akin na maayos na ang lagay ko ngayon. Tahimik, payapa at higit sa lahat, mas matatag. Para sa kapwa kong OFW na minamaliit, ginagapang o hinihila pababa ng sarili nating kababayan, kapit lang. Hindi kayo nag-iisa. Tiisin kung kailangan pero wag hayaang sirain nila ang pagkatao ninyo. Nakikita ng Diyos ang lahat at darating din ang araw na ikaw naman ang aangat habang sila ay inuusig ng karma. Maraming salamat sa pagbasa ng sulat ko, Tambalan. Salamat din sa walang sawang pagpapasaya sa aming mga malayo sa bayan. Sana ay wag kayong magsawa. Hindi nyo siguro alam pero kayo ang nagbibigay sa akin ng lakas para araw-araw lumaban sa buhay ng nakangiti. Ang inyong kumikinang at kumukuti-kutitap na tagapakinig. Primo. Primo! Hi, Primo! Hello! Ayan, pogi mo naman. Oo nga kumikinang-kinang na kumukuti-kutitap pa. Kaya ayaw nila sa'yo dahil pogi ka. Kaya nga! Ganun talaga minsan kapag ka maganda, may itsura, pogi, yan yung mga binubuli yung mga yan. Palibhasa wala silang ganda, wala silang itsura. Yung itsura nila parang tinapakan ng 10 kabayo, ganon. Yung itsurang malala, diba? So anyways, ganito talaga ang truth that's happening and hindi naman lahat, pero meron talaga mga sitwasyon na ganito na naririnig kong kwento mula sa ating mga OFW na ang lagi kong question is, kumusta naman kayo sa ibang lahi? Parang meron bang pangungutya sa ibang galing sa ibang lahi? Meron bang Masu-surprise ka, masu-surprise ka na, ay hindi, mababait yung ibang lahi. Yung kapwa Pilipino ang hindi mabait. Naku, nakakalurkay. Huwag naman pong ganun kasi syempre 'di ba, bakit tayo dito sa Pilipinas, kahit marami tayong mga problema o kaya marami tayong pinagdadaanan, kinakaya natin. Kasi may bayanihan tayo eh. Meron tayong kaibigan tambay na anytime, pwedeng samahan tayong mag-inom o magpunta sa mall, mag-milk tea o kaya magkape-kape. Yan. Kung may bubuhatin, ilalabas yung frigidaire dahil nakabili ka ng bago. Totoo. Meron laging willing to help, 'di ba? Kaya tayo nagso-survive sa kahit na medyo mahirap ang buhay dito sa Pilipinas. Dahil kultura natin yan eh. Kultura natin eh. Matulungin tayo Pero ganon. kakibat din sa kultura natin yung crab mentality. Totoo lang din. May ba? Yung habang tinutulungan kang ipasok yung bagong refrigerator, sa utak niya, ano na kayang chismis ang sasabihin ko mamaya? Bakit may bago na naman silang ref? O kaya ganito yung mga linyahan. Hay nako, may bagong ref, wala namang laman. Ginagawa namang cabinet, lagayan ng panty at brief at medyas, 'di ba? May mga ganon. Yun lang yung medyo hindi maganda. So, and lalo na pag nasa ibang bansa. So, itong tambalanisa natin kumukuti-kutita at na si Primo, ang pakiusap niya ay talagang it's a call for other Filipino out there, other Filipinos, other OFWs. Na magkapit-bisig kayo. Correct. Kasi 'di ba, parang dapat mabuti ka sa kapitbahay mo kasi sa time ng emergency, sila yung tutulong sa iyo 'di ba? Sila yung first na magre-respond, 'di ba? Laging ganoon, kaya hindi ka dapat masungit sa kapitbahay mo. So ganun din, pag nasa ibang bansa ka, ang pwede mong kapitan ay yung kapwa mo Pilipino. Totoo yan. Actually, may nakapagbanggit din sa akin. Ayan na naman! Makakakilala namin. Oo. Ang sabi niya, ito naman di ba sa gitnang silangan, medyo stricto yung religion nila. Ito ay mga Christian. So pag Christian ka daw dun dati,
talagang underground. Pagka ikaw ay ngayon hindi na masyado, medyo open na ng konti eh. Dati daw talaga, yung kapwa pa Pilipino yung nagsusuplong sa mga otoridad. Ngayon may church sila, church sila dyan. Nag-ano sila, may gathering, nagpa-Bible study sila. Ayan, parang gano'n. May mga ganong so, kapwa Pilipino pa yung ano. Nakakalungkot, diba? Hindi, tsaka, alam mo, 'di ba yung mga ganyan na nagsusuplong, minsan kasi may bayad yun eh. Siguro diyan din naman lumalabas yung pagiging mahilig ng Pilipino sa pera. Na kahit ano gagawin para kumita ng extra, 'di ba? Okay lang yun, wala namang problema dun sa kung magtrabaho tayo parang 50 ang anak natin, 'di ba? Wala namang problemang yun sa ganun kung ganun tayo kasipag. As long as wala naman po tayong natatapakang ibang tao. Yun, 'di ba? Pero ito gusto kong magbigay din ng other perspective kay Primo at saka sa mga lahat din ng mga OFWs na kadalasan po kasi talaga yung mga nambubuli, may mga pinagdadaanan yan. Kaya sila ganun. Kaya tingnan mo ito. Yan. Diba? Yung sinabi niya after na... yung asawa, may problema sa asawa. Yung isa hindi niya lang ma-detailed pero problemado may din. issue din. So, kasi sabi daw nila, hurt people. Yes, oo. Kung di nyo na-gets yun, pang matalino lang kasi yun. Basta may hurt. Basta hurt, diba? Hurt people. Yun. Pag ikaw ay broken, parang gusto mo rin ding i-inflict dun sa iba. Correct. Dapat pareho tayo. Tama. Ako lang yung broken? Ako na lang yung problema? Dapat basagin din kita. Correct, diba? Ka kumukuti-kutitap ka? Hindi. Hila ka na pababa. Lalo na pogi ka pa. So, target talaga. Target lock. So instead, ang gusto kong perspective na ipakita, instead na sabihin natin, ay, buti nga yan, na karma. Tsaka karma. Yun yung medyo wag nating sabihin kasi sometimes people go through yung mga ganitong pagsubok kasi may mga lessons lang din silang kailangan matutunan. Hindi necessarily, karma nyo yan kasi mas maugali nyo. Diba? And plus, pag na OFW ka, ang dami mong pinagdadaanan, malayo ka sa pamilya mo. Malungkot. Yung emotional and mental struggles, nandyan yan eh. Correct. Sasabihin lang natin, masama yung ugali pero hindi natin alam, may kwento pala na mabigat. Kaya sa'yo lang na ilalabas, mali, pero sa'yo na ilalabas yung frustrations. Kaya mas maganda din na kahit paano, tayo na intindihin din natin. Correct. Si Father JJ Bautista, may gusto ka bang sabihin? Kasi tumatawag ka sa akin. Ay, sagutin mo. Habang naka-on air. Ayan, sige. sagutin mo. Mas maganda to, may pari tayong kaya nga. Father. May magbibigay. On air ka, Father. Ba't mo ko tinatawagan? Gusto magbigay ng hindi ko alam kung napindot niya lang or di ba? Pero nakatutok daw siya eh. Pero yun yung mahalagang isipin din natin na at hindi lang para sa mga OFW. Nagkataon lang na yung nag-message ay isang OFW, maging dito sa atin. Maging dito sa ating life. Bakit meron tayong kaopisina na sobrang sungit? 'Di ba? Bakit parang hindi siya malapitan? Bakit parang galit siya sa mundo? Minsan kailangan mo lang ding intindihin kung bakit siya ganon. Yung pala pag nalaman mo yung kwento ng yung buhay, backstory niya na, yung konteksto kung bakit masungit siya. Grabe yung pinagdaanan. Grabe pala yung pinagdaanan. Hindi pala siya madali. Yung mga abnormal lang na mga tao kagaya namin, kahit grabe yung pinagdaanan, na tumatawa pa rin. Eto, may cancer, di ba? Tawa pa rin tawa. Kaya nga akala nila prank lang eh. Kasi tawa lang ng tawa. Ganun talaga kami yun. Hindi po lahat ay ganun. Tama. And actually, minsan kamustahin mo rin yung pinakatawa ng tawa mong kaibigan eh. Kasi pag sa amin, pagpatay ng mikropono, pag uwi namin sa sarili namin bahay, may mga struggles din kami na kami lang kuminsan nakakaalam. Tama, 'di ba? So, it's important na maging mas caring po tayo sa ibang tao kasi we don't come in labels eh. Parang feeling ko, Jegs, pag may label kasi ang isang tao, mas madali para sa atin na intindihin siya. For example, naglalakad ako sa kalsada, tapos meron akong label sa harapan ng dibdib ko na nakasulat, I am a thyroid cancer warrior. Kapag may nakita kang gano'n na magiging extra mabait ka sa akin, hindi mo ako susungitan kasi alam mong may pinagdadaanan ako matindi. Ikaw din, Jegs, kung naglalakad ka na merong label na nakalagay na 3 beses na pong na angioplasty or 3 feet heart attack. O kaya lubog pa rin sa utang. 'Di ba? Yung mga ganon, 3 feet na sa heart attack, ganyan. Magiging extra sensitive sila sa iyo eh. Kaya lang, hindi dapat ganun eh. Wala tayong label lahat eh. Ayan, walang tama. ganun eh, 'di ba? So, intindihin natin na
lahat ng tao merong mga pinagdadaanan. Ayan. Since si Father JJ ay nakikinig, I'm sure na mag-agree siya sa sabihin ko, we always go back to the cross. What's the message of the cross? Laying down your rights for others. Yan. Yung ginawa ni Jesus Christ. Namatay siya sa cross para sa ating mga makasalanan. Ayan, ang hirap Simple gawin, as di that. ba? Yeah, mahirap Oo, siya. simple siyang pakinggan pero mahirap siyang gawin. Mas madaling hilahin pababa, di ba? Mas madaling manghila pababa. Oo, totoo naman din yan. Kasi sinasabi din yan sa word, sa Bible na your father is the devil. Inadapt lang tayo ni Lord Yan. ng Panginoon. Di ba? Kaya mas nature madali, natin, correct. madali eh. Kaya mas madali sa atin manira ng kapwa. Yan, oo, Kaya that's mas our madali, nature eh. Mas madali sa atin na mag-chismis ng iba, Oo. matawa sa pinagdadaanan ng iba. Yan, ganyan, oo. di ba? Sabi, mirisi mo yan. Bagay yan sa'yo. Ay naku, nakakalurke. Huwag ganun kasi hindi po natin alam yung laban ng bawat isa. Hindi natin alam yung struggle deep inside. Sa labas mukhang matapang, Yes. pero sa loob pala broken Yan, pala. basag na basag. So let's Ayan. be extra sensitive. Tama. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!